usual. Driver. Bye-bye, ate. Bye-bye. Be brave, ha? The car leaned on daddy. Mag-talk. Bye. Love you. Be brave, okay? We will be on time. Run supersonic. 90 soft pop unlisted. Punta po kami Ikea. Very good si ate. Nagpa-drop off. Bigyan natin ng reward later. Simple token. Easy pa. We're going to Ikea. Bakit? Pwede magpatungan na ang makina. There. Masok na agad yung magtatay. Ayun ang magtatay. Ayun si Emma. Where are you going? Maghanap tayong lamesa for the makina. Guitar. Table. Ito yung aming sofa. 999 siya. Idanas mo. Mahal to 50. Hindi pa kami. 69. Ito may drawer. Pagkatahi mo is may hanger mo na. Yun, 200 lang ah. Kaya nga. Let's check more tables. There's more table here. Mukhang may nanalo na. Mukhang ito. Ito, patungan ako ng paa. Mura siya. May drawer. Pwede na yun. Ano naman trip mo? Kulit po ng batang iyan. May batang kukulit. Ooh! Watch your head! You okay? The tamer jumping on the bed. He fell off and bumped his head. Mama called the doctor and the doctor said, para malibang, hindi magkulit. Again. Reset natin, reset. Again. Excuse me. Hot. Circle. Pauwi na po kami. Eri po ang aking katabi. Nagkasya ulit. Nagkasya yung parking ng truck. Bawal daw kasi dyan. Makakapag-stop. May barko pa nga yung loob eh, yung bangka. Kakaiba talaga mga tao dito. Ano na nakapark truck? Bangka. So, sa atin ang mission na para doon. Pero hindi sa loob ng bahay. I mean, hindi sa may loob. Ito po ay train from Ikea. Brownout yung sinadress. Nag-brownout ba? Diba sabi ko kasi
slope siya. Ayan. And then go na. Ganyan, may sobra pa. Mali yung gawa ko. Pwede na yan, Aimer. Nagmamadali ko na. Let's go! Wow! The train. Choo-choo! Choo-choo! Yan, gusto niya yung kakamayin niya. Hindi yung may motor. Wow, ganda naman ng train ni Aimer. And we're home. Maingay po, may nagdadamo sa labas. May nagdadamo. Grassing. Grassing. Oo, nagugutom na. Ang mahal naman ng meatball. Ganun ko talaga presyo, no? Hindi, 16 lang yan dati. Ang mahal na cocktail. Kaya napaisip ako kanina, kukuha ba ako? Hindi. 20 yung meatballs. Although 1 kilong baka kasi yan. Kaya lang 16 na lang yan dati. Dapat walang kasama. As usual, sabi po ay magkape. So ata ay hindi ko na matatanggal sa sistema ko. Ano? Kape. So siya nagpapasaya sa akin ay kape. Bumili lang kami ng patungan para sa garahe at saka lamesa sa makina. Yun yung binili namin sa Ikea. Pag nabuo yun, papakita ko sa inyo. Basta ako gawa ni Aimer. Gutom na ako. Maghanap ako ng kakain. Ay, may donut. Oh. Dishwasher. Dishwasher. Yes, ito ang dishwasher. Salamat sa dishwasher. Now I appreciate it. Ano po ang Crab. Ano? Sweet and sour crab soup and pancit canton. Superb. Manghang? Hindi. Al dente. Masarap naman. Masarap kung may gulay. Kaya nga, ano muna, try muna. Nga rin nahanap ko yung mga repolyo. Kahit carrots lang. Repolyo carrots. Time. Sarado daw mga school sa Adelaide. Dahil dun sa internet. Strike. Strike. Nag-strike yung mga teacher. Kapansit. Ulam ni Ema. Si Ema. Pag ganyan kaya, pag yung asawa mo ay foreigner, pwede mo isama sa wow, ganyan naman kasi. Kahit man walang problema, pwede mo naman dali sa Pinas ang for 1 year. Kasama rito si Minerva. Meron silang balikbayan visa na ito. GoPro turn off. GoPro turn off. GoPro turn off. GoPro turn off. GoPro. Bakit may ako? GoPro turn off. Yung train niya, hindi pala yung gawa ko nung una. Oh. Wait. Susupak ng relo eh. Dikit mo, dikit. Okay. Hingi pa ng dagdag singil, wala naman tubig. Ay, nako.
Nakakabusit yung may nilad na yan. Kami dati wala kami laging tubig. Tapos ngayon nagdadagdag pa ng singil. Umuwi kami, wala rin naman tubig. Wala pa rin tubig, sabi ng mga tao. Kasi pinaputol namin yung sa amin sa Maynila. Bah, pag uwi namin dito, nalinigil pa ng 450. Ayun ko Nisa, wala naman kami nagamit. Kainis. Visit. O, diba? Galing pa ng Pinas yan. Inuwi namin. Kinuha namin sa Hamilton. Ito, binili namin sa Ikea. Kanina. Wow! Tapos na po siyang umiyak. Ayaw niyang iwan ang kanyang train. Hook na hook sa train niya. Hook na hook sa train niya. Gusto niya kasi may tunnel. Maaga pa po. Anong oras pa? Sabi na may ate late kami. 2:16 na. Hindi kami late. Ayun po, tulog na siya. Habang kumakain ng wafer. Hindi na nakainom ng tubig. So here we are. Sunduin ulit natin si ate. Ang init. And then my friends actually arrived. You actually arrived just in time. You came in time. See? If you waited for us, you'll be late, right? Right. See? You did it. I'm so proud of you. You're so brave. Aimer fell asleep while eating a wafer. Is it in his mouth? Hmm? Was it in his mouth? So you can do it again tomorrow. No. Why? You did it today. If only if I'm almost late, I will do it. What? It's the same thing. Ito ay salamat Temu na seatbelt cover na may pillow. Oh, di ba? Emer's already has one. How about you? For sale. Ayusin natin. Likam. Sinecheck na kung may basura pa. Tulog pa to. Kunin ko muna yung bag. That's Emma. Excited. Bumaba. Di pa siya nagla-lunch. Pakainin natin siya ng lunch. Forrest. Eat. Ayaw. Eat. Oh, hungry. In the tunnel. Then going. Going. Up. Up, up, up. Down. Down, down. Then going. In the tunnel. Uh-oh. All again. No. There. In the tunnel. Yay! Sawa na sila sa train. Ito naman. Ba? Tuyo na yan. Is it dry? What? That one. Yeah. Can you give it to me? I'll put it on my chair. Oh, I like to use it in the backyard. No, it's for my chair. It's not. Duffy. It's not for your chair. It's for the backyard. No. Good night. Up. Ay. So, maglilinis tayo ng toilet. Kasi tabi po sa kumakain. Ayan, di ba? Ang dumi. Ito yung pinakamahirap linisin. Alam niyo kung bakit? Kasi walang gripo. Wala ring drain. Hindi ko lang ano na-expect nito dito sa toilet na to. Ayan, wala siyang drain. Wala siyang kahit ano. Yan lang talaga siya. Toilet. As is. Toilet lang talaga siya mag-isa. So,
Lilinisin ko siya, wait. So, ayan. I'm done. Oh, malinis na yan, ah. Oh, pati yan pinunasan ko. Ito. Tunnel! Ayan, ito yung nag-act as parang tabo-timba namin dito pang hugas. Kasi hindi pwede hindi maghuhugas. No. Ito, ang kulit. Everything is clean. Sasalunod ako ng mga labahin. Pero ito konti pa lang. Hindi pwede. Since naglalaro yung dalawa sa taas, baka pwede ako maglinis ng banyo. So, ang dami kong ginawa. Gutom na gutom ako. Hindi ako makatakas kanina kay Amer dahil papaturo siya ng kung ano-ano. There is the mommy cooking. Alright. There is the mommy cooking. This gamer. We are all hungry. We all want to eat. Mommy, what are you cooking? Huh? And? Oh. And mashed potato. Potato. What? Hello. Hello. Potato. Mommy. See? There. What is this? What is this? Potato. And chicken. And the nuggets for Amar. No! Huwag mo kagatin lahat. Ay nako, ito po si Amer. So, ito na nga ang aftermath ng aming gutom. Tapos na kami kumain. Hindi ko na naipakita. Kasi gutom kami. So, yun ang inulam namin. Ito ay pansit. Yung kanina yung galing sa crab. Ano yun yung sabaw ng crab? Yung mashed potato ako kasi may luma kaming potato. Then, ano yan? Gravy. Yung leftover na roasted chicken. Tapos ito, Ikea meatball. Ayun, yung inulam niya. So far, busog na ako. Busog na kaming lahat. Nakamove on na kami sa gutom kanina para kaming hungry na kaming lahat. Galit na sa gutom. Pero okay na. Nakalipas na. Nabusog na lahat. Moving on, magliligpit na ulit. Hindi pa ako nakapaglinis ng banyo, pero naayos ko yung mga malita dun sa playroom na ibalik ko na sa cabinet. So far, yun pa lang. Mamaya, tingnan natin kung ano pang matatapos ko, okay? Ayan. Balik po sina. Linis ulit. Kailangan ulit natin linis ng kusina. After all the luto. Next. Paliguan ng makulit. Ito yung bed namin, hindi pa ayos. Mamaya ayusin ko yan, no?
Ang taas nga niya. Para hindi mahulog sa inyo. Aba, humilata na naman ng lalaki. Aray ko. Ito po ang aking malinis na toilet. So far, so good. Paglinis tayo. Habang nililigo sa inyo. Ano okay? Okay, yan. Naming magulo. Bagong kama. Yay! Ang taas mong kamay. Good night, everybody. Please make sure to like and subscribe. Bye-bye.